I want you to turn your Bibles to that verse in the Bible. In Philippians chapter number 4. Philippians chapter 4, verse 19. Why there is this verse in the Bible where it says, everybody read, "But my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus." Bakit ho? Merong ganyang verse sa Bible. Sabi niya, "But my God." Kung natin ti Ilocano, okay? Ket ti Diyos ko. Amom, if you only read that verse and you ignore the first word, "but," you will miss that this verse actually has a context. Pag binasa mo ang verse na yan, na hindi mo pinansin yung unang word. What is the first word? Everybody? What is the first word? If you do not notice, pag hindi mo pinansin, yung unang salita ay hindi mo makikita na ang verse na ito ay meron palang kwento. May kwento yan. At ang kwento ng verse na ito ay makikita sa mga unang bersikulo bago dyan. Tignan natin, ano ba ang mga naandon? Simulan natin sa verse number 15. Tignan nyo ha. Verse 15. "Now, ye Philippians, know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church communicated with me as concerning giving and receiving, but ye," yun. Bago verse 19, may kwento. Ang kwento ay ang church ng Philippi, they were very caring sa mga pangangailangan ni Apostol Pablo. They cared. The word is care. Everybody say care. Yun. They were mindful. They were not only caring, they were not only mindful, pero nung sabi ng Bible, they took action. Sabi nila, ito lingkod ng Panginoon. Nagsisimula ng mga gawain. May pangangailangan ito. Anong gagawin natin? Tulungan natin siya. Okay? So anong ginawa nila? Tumulong sila. Ang sabi ngayon ng verse 16, "For even in Thessalonica, ye sent once and again." Ibig sabihin, hindi lang isang beses. Hello? Pag isang beses, well, kung tayo, tamaminsan, pamagusto. Ngamno namin duwan kakabsat, something yon. Once and again. Anong sabi nun? Once and again, antumay. Ayun. Sabi nila, tulungan natin si Apostol Pablo sa kanyang pangangailangan. Okay? 17, "Not because I desire a gift." Hindi dahil naghahangad ako, but I desire fruit that may abound to your account. Ngayon, 18, "But I have all." Mga kapatid, gusto kong resibuhan, natanggap ko na ang inyong pinadala. Sa pamamagitan ni Epaphroditus, na ang lahat ng inyong ginawa, ibinigay at ipinadala sa akin, ay isang mabangong samyo sa harapan ng Diyos. He pointed out that their act and gesture of giving, God was pleased. God was pleased. Kaya niya sinabi, verse 19, "But my God shall supply all your need." Mga kapatid, tama lamang, dapat lamang na ating i-claim ang verse na ito kung tayo ay cheerful giver. Therefore, the context, ang kwento ng verse na yan na inawit ng ating mga kapatid, He will provide. Ang kwento po dyan ay tungkol sa generosity. Ibig pong sabihin, this verse of "my God shall supply all your need"
is a wonderful promise to take reason to become generous. Tonight, I'd like to speak to you on the subject, a life of generosity. A life of generosity. Amen. Okay. Now, there are three important things I'd like to share with you about the life of generosity. Ang pagiging generous, pag sinabi mong generous, liberal giver, willing to share. Generosity is a lifestyle. Just as selfishness is a character. Ang pagiging selfish o stingy, kinaimot, na magamanta ka abay mo, hangkamot lang na imot. Ti kinaimot kat may sa akababalin. On the other hand, generosity is a lifestyle. Generosity is the opposite of selfishness. Kabaliktaran po yan ng pagiging selfish. Now, I am going to teach to you tonight about a life of generosity. I call it life because it should be your life like you cannot live without eating. So you should not be able to live without giving. If eating is a part of your life, giving must also be a part of your life. Ang tawag dyan, life of generosity. Are you with me? Now, first of all, a life of generosity, number one, is a command. It is a command. Now, not a command from an Old Testament spirit, but a command na ating susundin because of the grace of God. We'll have another time to talk about that sapagkat yan po ay issue sa maraming mga pastor ngayon, sa maraming mga churches. But we will not talk about that point tonight. Let's go straight. A life of generosity is a life of command. Ibig sabihin, the reason why we should become generous is because He commanded us to do it. Ibig po sabihin, pag tinanong ka, bakit ka generous? Ayan ang kalooban niya. It's because God told me to be generous. He made me to be generous. Titingnan niyo po, lahat ng mga ginawa ng Panginoon was designed to give. The sun, to give light. Everything. So God commanded us to give. Ngayon, para mas magiging maganda ang inyong pagkaunawa dito sa sinasabing kautusan o utos, ganito yan. Alam niyo po, nung nag-fellowship itong mga young people sa Bintar, may 3 words na aking tinuro sa kanila. 3 words. And these 3 words are your guide in life. Number 1, knowledge. Knowledge. Everybody say knowledge. What is knowledge? Knowledge is information. You cannot practice, come on, you cannot practice what you do not. So someone should tell you the law. Ito ang batas. Are you following now? Hindi ko sinasabi ng ating pagbibigay ay ayon sa batas ng Israel. But if you look at the New Testament, God commanded it. Sabi doon, give. That's a command. Give and it shall be given you. Hello?
Let every one of you lay by him in his store. 1 Corinthians 16:2. It's a command. In other words, gagawin mo dahil nalaman mo. Nalaman mo eh. Hello? Mas matinding pananagutan, yung nalaman mo, hindi mo ginawa. Kaya kung ayaw mo ang giving, pumunta ka sa church na hindi nagtuturo para wala kang malalaman. So you'll not be accountable. Anyway, knowledge is knowing. Nalaman mo. Ganun pala ang gusto ng Panginoon. Okay. Number 2 word, understanding. Understanding. The word understanding explains why. Understanding answers the question, why? Ngayon, if I told you tonight, alam mo, sabi ng mama ko, uminom ako ng tubig lagi. That's knowledge. Hello? Knowledge. Alam mo yung utos. Alam mo yung instruction. Alam mo yung tagubilin. Hindi ho ba? Listen now. Alam nyo kung bakit ang taong nakakaalam ay may lamang? Sapagkat knowledge of the law of life gives you advantage. Karamihan ng ating mga failures, lack of knowledge. Sabi ko nga nung Sunday afternoon, okay? Pag ikaw ay nagsimula ng negosyo na hindi mo inalam at nalugi ka, will you blame the devil? Sasabihin mo ba, kasalanan ng dyablo, kaya ako nalugi? Siyempre, sasabihin ng dyablo sa'yo, anong kasalanan ko dyan? Pumasok ka sa negosyo na hindi mo inalam, kasalanan mo yan. Sisisihin mo pa ako, anong kasalanan ko dyan? O kaya, sisisihin mo ang gobyerno. Mga politiko kasi korap kaya hindi ako nagtagumpay sa business. Huwag mo nang sisihin ang dyablo. Huwag mong sisihin ang politiko. Ang problema mo, hindi mo inalam. Yan ang kahalagahan ng knowledge. Huwag kang magmamadali na hindi mo inalam. Take your time to know. Yan ang knowledge. Naunawan niyo ba? Ngayon, ang kagandahan ng understanding, okay? Ang kagandahan ng understanding, sasagutin ho yung tanong na bakit. Okay, ngayon, alam mo, nalaman mo, ito ang law, batas. Law does not always mean, hey, I am commanding you. Pag sinabing law, ito ay realidad ng buhay. Law means formula. Pag sinabi kong the law of sowing and reaping, ang ibig sabihin nun, the formula. Ang kailangan nating maunawaan, malaman, yung formula. Kaya pag sabi ng Diyos, magbigay ka, He is giving you a formula. And you have to know what is God's formula, God's principle, God's command. Pag nagsabi ang Panginoon, wala siyang iniutos na makakasira sa buhay mo. Lahat ng utos ng Panginoon, gagandang buhay mo. That's why His command is also means formula. Kaya kailangan nating malaman. That's why you must be thankful na may pastor na nagtuturo sa'yo sa batas ng Panginoon. Sa kalooban, sa kagustuhan, sa kanyang formula para sa iyo, sa kanyang plano, sa kanyang design. Yan po ang mga words na associated sa salitang command. When I command you, marami yung ibig sabihin nun. Pag sinabi ko sa iyo, hindi ka man gumatang ti asin. Bakit? Formula ng pagluluto ko yun Yun ang associated doon sa batas na, sa aking utos na, gawang kumatang asin barok. Meron kong gagawin Kaya pag may sinabi ang Panginoon sa atin, maganda ho ang magiging resulta niyan. Hello? Bibiyag kayo pa Ngayon, para mag-improve ang buhay mo, kasi
Kung hanggang knowledge ka lang, nakuupo ka pa lang. Wala ka pang ginagawa. Ngayon, ang kailangan mo understanding. Ang ibig sabihin ng understanding, mga kapatid, bakit? Okay? Ngayon, pag pinaliwanag ng nanay mo sa'yo, anak, uminom ka ng tubig. Kasi ang tubig, hydration. In-explain niya sa'yo. Ganon. Yun pala ang function ng tubig. Nauunawaan mo na ngayon, bakit sinabing uminom ka? Ang hirap kasi, yung sinabing uminom ka, na hindi naman nagpaliwanag. Ngayon, in-explain, hydration yan. Okay. Ano ba ang function ng hydration sa katawan, anak? Ay, palaging in-explain ng mami nila kay Kirk eh. Mahal, misis ko, in-explain yan sa mga anak namin eh. Sabi ganyan, anong function ng hydration sa katawan? Bakit? Ang hydration tumutulong para buhay ang pag-iisip. Hydration tumutulong yan sa pag-iisip. Kaya tignan nyo mga kapatid, yung mukha ng iba sa inyo ngayon. Kayo dyan, tignan mo yung katabi mo. Malamya, agmamayo, tanungin mo siya, kailan ka last uminom ng tubig? Hindi ba? Mamaya na kayong tumayo para uminom, mamaya na. Okay? Tanungin mo yung katabi mo, kailan ka last uminom ng tubig? Anong oras nung last ka uminom ng tubig? Hindi, totoo. Hindi ba? Subukan mong uminom ng tubig ngayon. Iba yung pakiramdam mo eh. Gaganda pakiramdam mo dahil dyan sa tubig na yan. So habang papaliwanag ako, ang nangyayari, binibigyan kita ng understanding. Di ba? Ngayon, naunawaan mo yung batas ng pag-inom ng tubig, ipinaunawa sa'yo. Ang function, ang rason, ang benepisyo ng utos o batas ng pag-inom ng tubig. Anong susunod dyan? Gagawin mo na. Ngayon, hindi ka basta inom ng tubig. May tamang pag-inom ng tubig. Ang tawag dyan, wisdom. Yun ang third word. Wisdom. Para ang tao umasenso, kailangan niya yung tatlong yan. Knowledge, understanding, wisdom. Nakita nyo na? So itinuro sa'yo, kasi yung iba, pag sinabing, uminom ka ng tubig, kumuha ng 1 litro, ininom agad. Walang silbi yun. Baka nga makakasira. Meron nga akong alam, namatay eh. Uhaw na uhaw, dehydrated. Ginulpin at iminom din agad adong-adong, patay. Hindi ko alam kung dahil sa tubig namatay. Pero practically, ba't siya namatay? Uminom ng tubig. May lason kaya yung tubig? Di ko alam. Di ba? So tamang pag-inom. Ang tawag dyan, knowledge, understanding, wisdom. Ngayon, ang gagawin ko, para magkaroon kayo ng wisdom sa buhay, and by the way, generosity is wisdom. Whatever God says, when you do it, you're wise. Come on now. Whatever God commands, when you do it, you are wise. So when God commands generosity, and you become generous, you're wise. Anong sabi dun sa Diba? Pakinggan nyo ha. Sabi ng Panginoon, okay, may dalawang nagtayo ng bahay. Di ba? Wise men, foolish men. Yung wise men, nagtayo ng bahay sa tuktok ng malaking bato. Yung foolish men, nagtayo ng bahay sa buhangin. Dumating ang ulan. Nagkaroon ng baha. Yung wise man's house, hindi nawasak. Hindi nasira. Hindi bumagsak. Pero yung bahay ng foolish, bumagsak. At ano ang moral lesson? Ang sabi ng Panginoon, ganun din sa tao na sumusunod sa aking mga sinasabi. So pag may sinabi ang Panginoon at sinunod mo, wais ka. So my duty as a pastor is to teach you God's command so you can live wisely. Therefore, life of generosity is wisdom. But
Bakit? It's God's command. And you become wise when you do it. Kaya kung hindi ka generous, hindi ka wise. Bakit? Hindi mo sinusunod ang utos ng Panginoon. So, una sa lahat, a life of generosity is what? A command. Ngayon, para maging wise ka, gawin mo yan. Ngayon, bago mo gagawin yan, nalaman mo, dapat magkaroon ka ng understanding. Kaya ngayon, sagutin natin, bakit nga ba iniutos ng Panginoon na maging generous ka? Why? Let's understand the mind of God tonight. Amen. Let's try to understand. At hindi naman mahirap unawain to dahil ipinaliwanag din sa kanyang salita. Bakit niya inuutusan tayong magbigay? Naulit ko inuutusan, hindi inuuto. Hindi kailanman nang uuto ang Diyos. Nag-uutos siya, hindi nang uuto. Kung may nang uuto sa'yo, yung taong nag-e-encourage sa'yo na sumuway sa Diyos, yun ang uto-uto. Yung kaibigan mo, ngayat adayo na kati Apo, yun ang nang uuto sa'yo. Dagiti unnecessary nga paggastuan, nauuto tayo dyan. Pero ang Diyos nag-uutos, hindi nang uuto. Ngayon, unawain natin, sapagkat mismo rin sa Biblia, ipinapaliwanag bakit iniutos ng Panginoon na tayo magbigay. O tayo, hindi lang magbigay, tayo maging generous. Ano ba sa Tagalog ang generous? Mapagbigay? Hindi. Ang mapagbigay is parang, ang concept ng mapagbigay is yung meek. You're meek. Di ba? Sige, pagbigyan kita. Parang ganun, di ba? Ikaw nang mauna sa pila. Generous. Alam nyo na yun, di ba? Naayat namang Ted. Why we should live a life of generosity? Why? Number one. Ito na. Ito ang understanding number one. Letter A. Why God commanded it? Because, number one, to deal with the sin of greed and covetousness. Ayan po. Meron ho kasi tayong nature, a sinful nature with an evil desire. Lahat naman ng tao may desire eh. Ngayon, hindi lahat ng desire ay ayon sa Diyos at nakakabuti sa atin. No, not every desire is pleasing to God and beneficial to oneself. One form of desire is this thing called greed. Greed is a form of desire. What is this desire? Alam nyo, ang tagal kong inunawa, anong ibig sabihin ng greed? Kayo nga, sige nga. Kasi alam nyo, mahirap eh. Ipaliwanag nyo nga ang greed. Sakim? Hanggang dun lang ba? Tapos, ito ang challenge. Paano mo i-connect yung greediness sa generosity? Paano sila naging associated na polarity? Alam niyo yung ibig sabihin ng polarity? Parang sa kuryente, opposite. Polarity. Tama ba ako, Mang Elmer? Polarity. Narinig ko lang yung word na yan, parang opposite eh. Tama? Oo. Antidote. Greed. Generosity. Paano sila naging associated in the context of polarity or being opposite with one another? Diba? Ngayon, ang greed, mga kapatid, ay makikita sa 1 Timothy 6:10. Ito ang paliwanag ng Panginoon tungkol sa greed. Greed is this, for the love of money. Tapos nakalagay, which while some coveted. Love of money is greed. Covetousness, ang greed, mga kapatid, is desire for wealth. Ito po ay isang ambisyon na maging mayaman. Love for wealth. At
ang sabi rito, which while some coveted. Coveted is the sister of greed. Sister greed and brother covet. Kapatid ho yan. Kambal. Are you with me? Singin po yan, ha? Magkapatid. Okay? Covet. Ang covet naman is, because of my desire for wealth, and nasa iyo ang wealth, kukunin ko yan sa'yo. Nakita nyo na? Yung greed ay ano? Masamang pagnasa. Love for money. Because I love money, I want to have all the money I can get. Kunin ko lahat ang aking makukuha. Yung mga perang nasa iyo, kukunin ko yan, akin yan. Ang tawag dyan, covet. At kailanman ang taong may greed ay hindi po tumitigil yan. Pag may 1 million, gusto niya another. Another. Kaya tingnan mo, kung ganyan ang puso mo, ay nako, ang bisyo ng bagay na yan, limitless. Ang tawag dyan, greed is progressive. Bakit ho? Bakit progressive ang greed? Hindi ba sa DepEd? Grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5. Ngayon, may grade 12 na. Ewan ko, baka susunod, may grade 13 na. Progressive ho ang greed. Oh, pera. Sabi ng iba, ganun pala yun? Ganun pala yun? grade 1, grade 2. Tumataas ho yan eh. Basta may love of money ka, walang kakontentuhan yan. Hindi niya pwedeng sabihin, naku, pag may 1 million ako, okay na ako. Ay, hindi. Hanggat greed, hanggat greed, yung nandun na naghahangad ng 1 million, pag nagka 1 million yan, titignan niya yung next, 2 million naman, 3 million. Yun ho yan. Love of money. Are you with me? Ngayon, i-associate natin yan. Yung greed. Paano na yung greed ay inaalis o pinapawalang bisa ng generosity sa isang tao. And that is why God commanded us to live a life of generosity to protect us from greed. To remove that greed, evil desire in us. Bakit ho? Kasi ganito yan. Okay. Ang paliwanag ng Panginoon ay nasa Matthew 6:24. Ayan. Tignan nyo, nasa verse. Nasa Bible. Matthew 6:24. Anong sabi doon? No man can serve what? Two masters. For either he will hate the one and love the other, or else will hold to the one and despise the other. Ito po ay batas. Tama? Ibig sabihin, polarity. Hindi pwedeng mag-mix si positive at negative. Opposite eh. Hindi pwedeng mag-mix si tubig tsaka si oil. Opposite eh. Kaya sabi niya, iba yung pag minahal mo ang pera. Kasi ganito yan, ang greed. Kung bakit ayaw ng Diyos ang greed sa atin, because the effect of greed in one's life is this. Dahil sa aking pagmamahal at pag-ibig sa pera, para sa akin, paano ba sabihin to? I will never regard right principle. Walang prinsipyo. Basta ang mahalaga, may pera ako. Yan ang greed. Ang Diyos ng katwiran. Nakita nyo na? Greed will take you to a life that you will disregard principles, laws, just because all you want is money. Hindi yan ang purpose ng buhay. Mahalaga ang pera, pero may lugar sa buhay.
hindi siya ang boss na dapat sundin mo, na kahit sabihin ng Diyos, pumunta ka sa church. Wala yan. Bakit? Dahil pera ang Diyos mo. Yan ang greed. Materialism, love of money. Tapos ang greed, wala kang pakialam sa kapwa. Kasi ang gusto mo, pera. Wala kang pakialam sa kapwa. All you want is money. That's greed. So do you realize how destructive greed is to you, your family, the people around you, the society, the community? What is destroying the government is greed. Matatalino naman ang mga politiko. Yun nga lang, may greed, puwera de los buenos. At yun ang sumisira. Ito hindi galing sa akin to, ha. Ito ay isang marites lamang, ha. Yung pondo galing sa pinakaitaas. Kung 1 milyon, pagdating na sa barangay, 10,000 na lang daw. Hindi galing sa akin yon. Bakit anong nangyari? Ayun o. Kumilos si greed. Kita nyo? Kumilos. Ngayon, sabi ng Diyos, palitan natin ang mindset mo. Imbes na kunin ko lahat, ang gagawin mo, bibigay ako. Magbibigay ako. Magbibigay ako. Nawawala ang kapangyarihan ng greed sa'yo. Bakit? Because greed thrives when you practice it. The more you practice greed, nagpo-progress yan. Nag-greed 2 yan, nag-greed 3, greed 4, greed 5, greed 6. Tumataas po ang level niyan habang ginagawa mo. Pero wag mong pagbigyan. Imbes na ang isip mo, kukunin ko, gagawin mo, magbibigay. Kung ako man ay pagpalain ng Panginoon, iisipin ko, paano makapagbigay? Paano makapagbigay? That even if God raises your standard of living, you will always increase your standard of giving. I'll give. So kahit yumayaman ka, ang puso mo, I'll give. I'll give. I'll give. Anong nangyayari? Nawawala ho yung greed. That is why when God said, live a life of generous, when He commanded that, it's wisdom if you do it. You're wise if you do it. And una sa lahat, God is honored. Kasi sinunod mo siya. Ngayon, meron ba sa Biblia yung connection ng greed sa generosity? Tingnan natin. 1 Timothy chapter 6, 17 to 19. Oh. 1 Timothy chapter 6, 17 to 19. Are you enjoying? Amen. Bira, no? Oh. 1 Timothy chapter 6, verses 17 to 19. Basahin natin. Ready? Go. That they be not, anong sabi dyan? Charge them that are rich. May pera. Anong sasabihin mo sa mga taong may pera? Huwag kayong sakim. Huwag kayong mayabang. Huwag niyong isipin na kayo ay mataas dahil may pera kayo. High-minded. Don't you realize that another foundation of greed is focused on self? Their value in life is their net worth. Their money. Kaya sabi niya rito, they be not high-minded, nor trust in uncertain riches. Ibig sabihin, huwag kang magtiwala sa mga bagay na pwedeng mawala. Huwag mong masyadong mahalin ang mga bagay na pwedeng mawala, pwedeng masira, pwedeng nakawin, pwedeng manluma, pwedeng mawalan ka na ng ganacity sa mga bagay na yan. Huwag mong mahalin yan. Gamitin mo sa tama. Pero wag doon ang affection mo dahil ilalayo ka sa Panginoon. Pag minahal mo yan, wala ka ng tithes, wala ka ng offering, wala ka ng first fruit because all you want is that material thing. That's greed. Ngayon, ano sabi ng Bible? But trust in the living God who giveth us richly all things. Yan naman pala eh.
kailangan mong mahalin ang pera? Ang isipin mo, maging giver. Anyway, God giveth richly. Ba't kailangan mong habulin? Ibinibigay naman pala ng Panginoon eh. My God shall supply all your need. Ba't kailangan mo pang habulin? Ang Panginoon na dapat habulin mo, ang kautusan niya, ang dapat mong gawing sistema ng buhay mo. At ano ang kautusan ng Panginoon? 18, that they do good. O yun. Gawa ka ng mabuti. Mag-isip ka ng mabuting gagawin mo. Para sa Panginoon, para sa kanyang gawain, para sa kanyang kapurihan, mag-isip ka ng mabuting pwedeng gawin sa binigay niya sa'yo. They do good. You cannot do good if you don't think. Gagawa ka ng mabuti na hindi mo man lang inisip. Everything starts in the mind. Ngayon, that they do good, they be rich in what? Good works. Ready to distribute, willing. There you have it, folks. That's generosity. At ano yung una? Greed. Rich in this world, they be not high-minded, nor trust in certain riches. That's greed. Ngayon, ang sabi, generosity. That is why God commanded a life of generosity to deal with the sin and problem of greed, materialism, and covetousness. If you practice generosity, you're wise. Bakit? Nalaman mo, naunawaan mo, at prinaktis mo, wise ka. Because everyone who will do the command of God is considered wise. All of God's people say, diyan muna tayo. Bless ba kayo dyan? Amen? Alam nyo, sana nandito lahat ng mga members pambira. Pero alam ko yung iba nanonood dyan. If you're watching tonight, mag-comment naman kayo dyan at sabi nyo, Amen, Pastor. I'm convicted. I'm blessed. I will begin to practice a life of generosity. Okay? Okay, manalangin tayo. Heavenly Father, thank you so much sa gabing ito. Sa aming lesson, talagang ang kumausap sa amin ay walang iba kundi Biblia. Ipinaliwanag lamang ng inyong lingkod at salamat sa wisdom na binigay niyo sa akin para mai-explain ko, gawing simple, because that's what I do as a communicator to help to help people understand the complicated into a simple way. Hindi po yung simple gawing komplikado, kundi yung isang komplikado sa isip ng karamihan ay gawin naming simple. Salamat, Panginoon, at ito'y imposible kung hindi dahil sa banal na Espiritu na kumikilos sa amin at tumutulong sa amin na maunawaan the treasure, the very treasure of your word. So I pray that we will begin to practice a life of generosity. Because, Lord, you will provide all our need according to your riches in glory. Bless us tonight in Jesus' name. Amen. All of God's people say,